So, good afternoon. Nakakita ulit tayo ng paborito natin na maalat na itlog. So, bibili tayo dito kay Bata Edgar. Ayan. Kikita ito sa Untuway Brothers. Okay po. Ayan. So, ito, pipili po tayo dito. 15 lang yung isa. Oo. Ayan. Pipiliin natin guys yung mabigat. Kasi yung mabigat malaman pa yan. Shut out, bro. Ayan. Ano to tay? Pinakita ko yan pag nagawa ko On ito. to Wise Brothers YouTube. Ayan guys. YouTube nila. So, isi-search natin to mamaya pagdating natin sa bahay. Ayan. Shout out. Ayan. On and to Y Brothers. Ayan. YouTube nila yan guys. So, ayan. Opo tayo. Ay kudugila po. Ay kudugi. Ayan. So, pipili tayo dito guys ng malalaki lang. Aha. Napansin ko kasi guys, dito lang naman to sa market, dito sa alang-alang. Ayan. So, mapapansin mo talaga kasi nasa labas tong nila, maalat na ito. Ayan. Guys, malaki siya guys. Ayan. So, 5 na napili natin. Para makita ko. Oo, later tayo. Mauhulo. Dito tayo guys, bibili lagi. Kaya malalaki dito yung tok sa kanila. Eto. Turo kasi sa akin ni mama, kailangan hawakan mo tsaka alugin kung mabigat siya. Tapos nag-fit. So yun, masarap yan. Ito. Okay. Ayan. So, ayan guys. Kasi mahirap humanap ng barya ng 1K. Ayan yung pera natin. Mahirap siyang ibarya. So, bibili tayo ng Yakult. Ayan. Para sa mga bata. Ayan guys. So, nandito tayo sa mini grocery store lang. Bili tayo ng 4 na. Ayan. 4 na bibilhin natin kasi para dito sa mga bata. Pa-share na tayo guys. Kabayad na tayo. Na guys, nalamig na tayo kasi ulan yung biyahe namin ni Papa. Ayan, tayo ng kasunod. Pila na tayo. So, ayan guys, binilhan natin kasi mahirap tayo makabarya ng 1K. So, balikan natin si tatay dito. Ayan, o. Basa ako, guys. Ayan, dahil sa ulan. So, ayan. Balikan natin si Tay Edgar. Ano, Tay? So, pinin ko na yung itlog. 100? Ayan. Oh, thank you. Okay. Oh, thank you so much. Thank you, Tay. Bye-bye. So, ayun guys, uuwi na tayo dahil nakabili na tayo ng maalat na itlog. Itatali natin para secure siya na hindi magkalasag-lasog sa loob. Ayan. Yes, guys. At maulan pa rin, guys. Grabe. Sobrang ulan. Ayun. Bye-bye!